Suffer, mahilis ning rapper. Init, aw, guess you're not feeling well. Kay bation jud nimong kainit tawo mao ni living hell. Kasing, high blood pressure, natumba. O di ba wa kakabantay nga giatake ka? Round 1 pa lang, 50-50 na. Hindi ka matatawag na balakid kung sa simpleng blood pressure pa lang, napatumba na kita, tarantado! Tsaka bobas kabalaran liwas to. Yuktong wala nang bukas, bawat alam silang po. Diyos ko, wala nang lunas, mga nakapaliwang to. Pagkat mundo, nanilukas yung kinatatayuan mo. Bumangga kaya tabas, bumulag mapurol ang kanyang hasa. Bumulag akong pula na punuan na armada. Yo, ako sa Oro Padukaan, year-end event. Neta ka sa Braco Bar in Food Hub, Divisoria. So, magsaba bay. So, para sa itong Coronation Tournament, special sa itong mga sponsors sa Kalinaw, El Papan's Bake Shop, Drax Apparel, Bizarre Clothing, Lumad Valley, Teardrop Clip, AD Beats, o sa Clean Brains. So, doon siya na battle by, karoon na ni masettle. So, MC to my left, introduce yourself. Yo, Sino ba? Sa GB simpleng kasabayan mo, nagbibilang ng ilang senti. Lex Mantala, shoutout sa Johnwell Beats Collective. Shoutout sa tanan, shoutout sa nangyani sa Coronation Finals. Daghang salamat, isa ka tuig sa tanan sponsors. Palakpakan yung kagalingon ba? Good. Special shoutouts po the Sugima Underground. MC to my right, introduce yourself. Ulo kung dili mo magpatuho kami ang pinakagahay ginaludang nga revolto kinsa man to ang claim na sila daw kuno maayo diri sa among lugar dili pwede yung estilo mga alivyo puro negatibo na amin nilip. Methodikal, NCDT, Positive Rhymes, ayan ang initaw, Attorney Mina Dilagan, Kalinaw, Trono sa Oro. Let's go. So, si Lex ang disidido na mo una. So, first round para kay Lex. Let's go! Yo, minaw sa tatanan ha. Zakaria! Grabe, kini balian ko rin ulo ning shithead. Pag ako ning ituklod diri sa stage, tanaw na to, unsay scripted. Methodical. Initaw represent. Kalayo pag i-travel. Tas pag abot dire, sa kalayo pa mag-suffer, mahilis ning rapper. Init, aw, guess you're not feeling well. Kay bation jud nimong kainit tawo mao ni living hell. Ingon siya kay liriko, dili ni Mactown, pero kabalo na ka basta M all around. Woo! Wex kay tanan. Iya pang gi-explain kay Big No. Ya si Big No na pa, yes na lang. Mactown, tas M all around. Imong punto wa nag-connect. Murag rap skills ni Juvan sa nawong ni Aporex. Gisampet pa si G-Snipe. Kay lagi ligo na daw siya suwat. So what? Anemic ramang kangagalakag sa bloods. Tas karon sa kong atubangan mi kompronta na. Vampira judi ay ka. Galakag na ganis blood sa balaan mo kontra pa. Ni hindi ka nga nag-try out, tas pangarap agad palitan si Craig Fukuda. Weirdo ka. Kalibre na nila pang flip top, ikaw pang puerto pa. Sample, nirhyme niya yung branding sa hindi ka pa magaling. Woo! Solid bro. Saktong di ka pa magaling. Itugma natin yan sa branding mo. O di ka pa magaling. Para kagalingan ko'y masipa. Hinahabol niyo koronasyon. Binuhat ko trono sa magkabilang balikat. Proud ka nga wa nag-try out. Pweh! Kulang ang slot. Maong no choice na lang mi ato. Ay pagpiling maayo kung wa ka na piling maayo. Gistok na ko imong TikTok. Sa imong steps wa ko mahimuot. Pero imong TikTok inspirasyon.
Nga di jud ay dapat maglilood. Tanginag, gipuli ni mus bibila ka views. Pagka battle rapper nga dungog. Gapakita pa kag lubot. Nahalatang walay lugod. But, imong bat, grabe ka itom. Master Krega, lubot ani niya agianan sa ibang dimensyon. Tanan dautan paghitabo, nahitabo sa lubot nimo mamen. Pero pasensya, kung tanan angels nahulog sa lubot, shit happens. Ngayon ka mang talk shit, gaya ng ginawa mo sa akin sa Sokmed. Tinitira mo between, binagsakan ka ng comet. Hopeless, humingala, maghanap ng mga talas sa gabing makulimlim. Pinaparating na matatalo to kay Lex, san mantala humiling. Nice. Sa imong ingon nga akong lubot itom sir, dili to itom kay natoy filter, gago. Gilantaw na ako imong mga previous battle, puta dili interesting. Mga battles nimo murag taga krustal, kay puros boring. Sa battle nimo kay Igan, di ba anak ka nga ikaw si Meliodas? Di ba sa battle nimo ni Igan, di ba anak ka nga ikaw ang mas deadly? Since kay pangalan nimo si Meliodas, nasubraan nakaka-filler. Naapa kay pa Meliodas pero Lex Mantala ang nakabutang sa poster. Waa ka? Mantala ang nakabutang sa poster. Tapos ang naka-joker, pag humanya og spit ato, ana siya. Guess what? I know walay nakagets. Yawa ka Lex. Naapa kay pa guess what? Kabalo man di ay kangaway makagets nganong imo pang gisulat. Waa ka. Tapos ikumpara ko ninyo ane. Kasi si Lex Mantala na ang kaharap. Ang balakid ng trono sa oro. Wow! For your information, wa kumahadlok ni Mugaw. Wala kay labot sa mga main MCs dire sa Mindanao. Walay pulos imong pagkabalakid dire sa underground kay gaagi ko sa ibabaw. Putang ina. Tinalo ka ni Lil Shaq. Akala ko pundasyon mo'y napakasulid. Tinalo ka ni Lil Shaq, ibig sabihin lang no na hindi effective ang iyong pagkabalakid. Putang inang to, may pabalakid-balakid pang nalalaman, iyong maliit na shock lang pala ang magpapaguho sa'yo. Sus! Papaguho sa'yo. Maong, dili ta pwede ikumpara. Kayang kakusog na ako, murag high blood pressure nga dili makwenta. Silent killer kumbaga. Makahuot sa kasing-kasing kay bisag dako kaya lakong ipatumba. Pero wait, ingon ko, silent killer. Kasing-kasing, high blood pressure na tumba. O di ba wa kakabantay nga giatake ka? Round 1 pa lang, 50-50 na. Hindi ka matatawag na balakid kung sa simpleng blood pressure pa lang napatumba na kita, tarantado. Handa na ako sa gera, tangki na sabra, mga pyesa nagmistulang bangin kaya pag gumuho, matatabunan ka, malilibing kang nakatayo, tira kuta. Daghan ka og achievements, mauna imong pasikat, pero dili na ako makita imong improvement bisan unsaon og bulikat. Usa ka sa mga karaan na sa liga, pero hantud karon wala ka na bilong sa top. Kung tinuod ka nga maayo nga nung hantud karon wala pa ka sa flip top. Diba? Make sense, Lex. Make sense. Maayo? Sure! Kaiti. O sige, ako na ang dili rapper.
Ako na ang ka-wonder. Pero wa ka nag-wonder, di kami no sanimo ang pagka-vlogger. Nakabalo naman unta ka nga basta muhawid og kamera. Kabalo na mo anggel, kumpiyansa ra kay ka. Round 2 next. Yate, giribatan pa tong lubot nga itom. Kaya nado siya filter mga chong. Pero pagka dimalas kayang filter, color gihapon itom. Pagtunog niya sa trono, feeling on top na ning giatay. Gitumban among sin sa iyang stilong winakwakay. Winakwakay, liga na nila sa initaw. Og champion daw ni didto. Pero bisan pag ikaw ang dagway sa winakwakay, way nahadlok diri nimo. Kay laughing stock ra ka sa trono. Mas progresibog stilo patong taga-iligan nga si Zakaria. Aaron Gordon. Mas labaw tong Zak sa iya. Ug ang titulong Rookie of the Year nahatag pa kay Igan. Sa duha niyang kasabayan kining initaw sa kaus iligan. Sa tunay na buhay, siya si Kim Charlie. Matatamis daw na jokes laman ng kanyang armory. Benta sa bata si Charlie, parang chocolate factory. Ngunit sa kabila ng matatamis na mga ngiti, mga jokes mo sobrang cringe kung iisipin. Paano kang ngumuya ng katotohanan sa sira-sirang mga ngipin? Alipin sa patawan ng stilo tsak malilibing na to. Kung puro ka patawa, pues patawarin ako. Sa salang ito. Pag ako nagseryoso, tsak to titido. At paano ka pa magpapatawa sa tadhanang di nagbibiro? Mabibigo, bisag manaway pa ka sa akong body shape. Kay tambok pud kami, minimum rice ni mo sa inasal, bali 8. Imo kong i-body shame, for sure, same sa mga naatbang na ako before. Lawas lagi kay B.I.G, pero sarap kay Biggie Smalls. Pero sarap kay Biggie Smalls. Pero sarap kay Biggie Smalls. Ganon, magpasabog method. Nag-improvise na ako ng device para sa kaalaman mo. O ito'y IED at DIE ka na agad sa labang to. Mula sa stilo, pangalan, pagkatao, wasak ka na tol. Iniwan ng sabog. Ngayong sa met nakaskor. Sa meet daw nakaskor. Yawa, nakita ti ka sa gawas. Joke. Hindi na ko mariwan. Yo, inana ra maguhag ground control X. Inana. Boring kay kang yawaa ka. Anime lover ning gago. Sa Japanese, otako. Dili daw na ako siya makaya kay naa siya'y manggekyo. Ha? Hoy Lex, ipa-remind lang na ako nimo ha. Nakita tanan diri, puro tatao. Wala kay manggekyo, resulta ra na sa imong pagsyabu-syabu. Wa ka? Ako? Di na ko kinahanglan mo gamit ana para mag-critical thinking. Kabalo ko nga magkalat ra gyapon ka dire mao nga kung giandam, walis ting-ting. Dili para isilhig. Kung dili para ibunal sa imong yawa ka, tuwad! Pero ay ka, kay sa bali ay nag-fake joke ning buang. Lex Mantala versus Jujern. Kung mag-set up daw siya, grabe ka heavy. Mag-set up daw siya, grabe ka heavy. Pero unsay pulos sa imong pag-set up o grabe ka heavy kung gi-insertan pud nimog fake joke nga grabe ka wale. Abi ko imong pagka-butler, grabe ka matan. Buhi pa kag fake joke pero murag na matyan. You're dead.
pero murag na matyan. Wala ka nawalaan na noon kung yabaan ka. Ilog na tagay. Namat yan. Dili ka maayo mo hatod og message. Bisan unsaon og relay. Awkward kay kalantawon sa mutnag i-replay. Galawang pang FedEx dili ka maayo sa delivery. Tapos gusto mo kong pabagsakin sa ganyang estilo? Kay nakakaon kag devil fruit nga bara-bara. Gusto raman day ka mukha unugahi buanga ka na ako'y para di kabra dire, kani mo'y kauna. Kani si Lex Mantala naa ni sakit. Ana siya kang Jojern. Paminaw mo ha? Kaning si Lastima. Lastima. Ilhanas iyang last name. Kay si Lex ang last. Ilhan ni Lastima. Na body bag sa slap game. Wow! Yawa ka. Mao na lugar to ang body bag na multi. Ha? Hoy Lex, kung naa ko dito, mukalit ra kog yuko. Mukatawa kog kusog kay mura kag mongoloid nga nasuko. Waa ka. Mura kag mongoloid nga nasuko. Abili mo Lex. Naa pa kay pahiwi-hiwi sa imong nawong mura kag gamugmog. Wala kay angay Lex mura kag si Righteous One nga nagtindog. Sobra na ako ka brutal. Kading video matanggal. Ulul. Grabe ka pilingon. Bisan paglantawon to natong video Lex, naapato karon. Sobra ka brutal. Basig sobra ka butakal. Kay nag-send ni siyang babae sa group chat. Nag-send kang babae sa group chat. Waka ka. Tapos ang rason, nagtuplok-tuplok iyang bata. Hoy Lex, ang imong pagkababaero ayaw na ilimod. Imposibleng natuplukan to sa imong bata nga wala man to kabalo sa password. Tapos nahimbawan na ako ang tinuod nga rason. Katong babae nagtrabaho sa Concentrex. Gisento nimo sa GC kay gipasuya si Aporex. Waa ka. Hoy Lex, dili nakabata. L-E-X imong apelyido samantala. Mga recycled line nimo sa ako, mga lata. Friendly person pero sa batol mangulata. Akong pagkahawol sa tula, 063 di mo kaya. Maong dili kung mutuo nga parihara taglibel. Naguna ka sa ako diri, then I don't care. Kay maskin idikit imong aura, dili nako ma-fail. Ayaw pagpiniling maayo kay sa line up sa mga gahi nga karaan, wala kay apil. Yo! 063 di mo kaya. Grabe nga chipipay. 063 di mo kaya. Hindi kagiang ko ni G-Snipe. Baka ako ng puta. Tas grabe, nagsend ako babae sa GC. Grabe ka bakak. O, nagsend kong babae sa GC. Pero katong picture sa babae na ko nga anak. Tas grabe, sa battle lang mo ni Jojern, gitira pag itong akong fake choke. Grabe jud ako naglibog. Grabe gusto unta ko mag choke karon, kaso walang kay liog. Mali kay liog. Ba wala? Round 3 game. Di ako pwede sa tournament. Nagbigay daan kay Robin Cruz. Supremo. Nagbigay daan kay Robin Cruz.
Kasi pag sumali ako, malamang manakaw. Yung panalo kay Robin, who the fuck are you, Supremo? Di ka uubra sa akin. Di ka uubra sa akin. Huwag kang sumigaw dito, Supremo. Wala ka sa pugad lawin. At ito naman, first round pa lang ng tournament kay Lirico, agad nang sumablay. Agad na sumablay kasi daw niluto. Obvious namang mas nangamoy yung Bombay. Kulang ka sa sangkap. Paghahanda mo hindi maayos. Kinulang ka sa Bombay, paano pa sa kumpletos Ricardos? Kahit magmekos-mekos ng style, kalidad natin miles apart. Kinakamay mo labanan, ako nagmi-mix martial arts. Pwede mag-jokes, pwede mag-bars. Estilo ko balanse. Na kahit walang flip-top, ako'y may trono na bakante. Kasi real talk, di ko na hinahanap yung tsansang makapasok pa dun sa liga. At mukhang habang buhay na lang talaga ako sa friend request ni Enigma. Siguro nga wala ng pag-asa. Sinaraduhan ako ng pinto. Pero Boss Arik, pag bubuksan mo ko, pag pinadalhan pa kita ng ginto, cross at Ron Aaron. Palakpakan na natin sila ba? At para dito kay Methodical, pakyo ka! Malamang return to sender pag kay Enigma kita pinadala. Sabay PM niya sa messenger, Pucha Lex, tanggal ka na. At dahil yun sa'yo, puro lumat basic mga angles pinapakita mo sa tao. Panay pa line, Makoy! Di man lang nakuhang magbago. Pansin mo, niline Mac lang kita sa round 1. Sa round na to, di na uulitin. Una't huling beses. Una't huling beses. Ngayon na kita patutulugin. Ngayon na kita patutulugin. Pero pag mapildi ka, nagan kag mahimong palusot. Kesyo, head ko sa trono o mga hurado ay buot. Oo, pamugas na ni daan. Harvest kadaugan. Kadaugan ako ang nakubra. O kining method di kalabaw. Murag di gamit og traktora. O, pamugas. Traktora, kalabaw. Di pa ba jud ka kakita? Ayara ka mo timbang sako pag isako na tika. Kaya Methodical, kung di mo nakuha yung mensahe, uulitin ko ng malinaw. Bawal kaluluwang ligaw sa trono. Ito'y halimaw sa halimaw. Ito'y halimaw sa halimaw, buang! Pagganay kagyawit ha? Halimaw rin na po ng inding? Mga ka? Sa kanta nimo, sa chorus nimo, sa kanta ninyo sa Miraki. Nagingon ka nga kung di ka saka sa libel, ayaw na paglangas-langas. Dito pa lang nakita na nako kung unsa ka. Dito pa lang nakita na nako kung unsa ka. Kung saon lugar na mo pagsaka kung di may mulihok, puang mandi ay ka. Pangandoy nimo mo improve ang mga MCs dire tapos gusto nimo ipagtanga. Hala, puang gidi ay ka. Puang gidi ay ka. Usa ka sa mga head namo dire. Dapat ikaw ang mag-motivate sa amua. Tanan bag-o ka paningkamot og saka. Pero unsaon na mog saka kung mismo among leader gapanghila pababa. Utak talang ka. Utang ina mo. Utang ina mo, Lex. Kawalaan kasi ng ka. Utang ina mo. Lex, bitaw Lex, wala ko'y plano nga milyon di ka dire sa trono sa oro. Gusto lang na akong magatong performance kay wala kisokol si Ron Aaron, yawa. Kasi tinawag mo kaming probinsyano. Mangmang. Bisakul. Lahat yan inipon ko. Inaral ang Tagalog. Nagsanay. Nanahimik.
hanggang umabot sa puntong to. At ang sarap sa pakiramdam, nawikan nyo ang aking gamit habang kumakanta ng Totoy Bibo. Habang ako, mula Winakwakay, Tinampakay, SLTG, Tinaktakay, ako'y labis ng baon. Kaya fuck 12 bars month ni Mot. Nagawa ko yan habang kumakain ng pansit kanton. Bugo kayo ng peste. Og sa imong level pa ko nanaog. Og nagbisaya na ako, Lex. Kay maglisod ko og Tagalog. Cheers! Iwaa ka. Tapos karon pintahan ko nimo. Nang pagsulod na ako sa TSO, grabe ka swerte. Hoy Lex, dili na matawag nga swerte. Kay sa tanang batol na ako diri sa Mindanao, ikaw ray dili mo hatag og talent fe. Buraot. Baka ka? Na. Buraot. Sa Winakwakay, official na ako nga dula. Bisan pag sa Winakwakay, official na ako nga dula. Bisan pag mangutana ka sa atong kolig. Bago lang na nga liga pero TF dito pag budaog ka bolig. Tapos igton ko nimog swerte dire. Kay ngano, naay libre plite. Imuha na na Alex. Ipalit nag ice wrapper. May na lang sunod tuig nga tournament na anay libre nga ice water. Nanay libre nga ice water. Distraction gang yawa ka. Dili ba ganin ako magkatuhaw tarang akong linya, gatagaan ako nimo og pitaka. But thank you. You're so good. Sumbatan ko nimo sa akong pagka-vlogger. TikToker. Wala ko'y problema anak, sir. Wala ko'y problema anak, sir. Kana mo'y naghatag sa akong exposure. Nakasuway na ko mag-million views sa milabay na panahon. Tapos ikaw hantud karon gapaningkamot lang gyapon. IQ nimo Lex, nagpabilin nga mantala. IQ na ako Lex, lotor. Dili ko mo IQ nimo Lex. Ako na lang hinog. IQ nimo Lex, lotor. IQ nimo Lex, lotor. Dili na ko ikaulaw akong ginabuhat sa social media. Nganong ikaulaw man ako ang mga butang nga wala sa imuha. O sige, ikaw na ang pure hip hop. Ikaw na ang tinuod nga rapper. Battle rap imong playground. Pero asa ka karon? Nagtindog ra gyapon. Pero salamat sa pagdala sa trono sa oro. Dako gyapon mig respeto sa imo. Pero karong gabi luluon ti ka. Wala na shish. Pero karong gabi shit! Distraction, my God! Pero karong gabi no, man. Kita ka ng fire exit. Kanang gadagan, ikaw na. Kita ka itong video nga akong i-upload. Kung itong to, ikaw to, away lugod. Sting ka. Now, sorry sa mga nag-atang sa round 3, dili ko prepare. Dagang distraction, sorry guys. Time. Yo, DSO, sa labay. Yo, Toronto Saro Padukan, Barack Obama Food Up, Lex Mantala versus Methodical. TSO, magsaba ba eh? Madaw, pagkita naglubot ba eh? Tara! Thank you. Itag lubot! So, judges decision, split debate 2-1. Magsaba para kay Lex Mantala. Nag-vote ko para kay Methodical, ako ang isa nag-vote. Kay punches count, pareha sila nag-punch. But the way Method dominate the round, every round.
the way Performers, okay na ang audio. the way nga Sa tawagan nadala ako, first performer na the way ako. nga nadala ng emotion ni Lex. Si Juan, Good Seiji. na tayo para makuha. Seiji. And to start round 1, Lex Mantala, kusog kayo yung round 1. Even the first line, round 2, methodical, ano sa katuyang kuan. And round 3, kusog kayong methodical, katuyang. Third D nga, punchline, kusog kayo. And moto, methodical. Yo, Chris Morningstar, bali ay ibuto lang si Lex Mantala. Round 1 si Lex Mantala. Punchline counts, rhyme skills, then well-rounded. Round 2, round 3, methodical, kato siyang schemes nga, 30. Then round 2, para sa nag-choke, pero ako siyang kibay sa performance, Lex Mantala. 2-1. Yo, OMG Ray. On 3 rounds, I vote Lex kay kita naman sa performance niya sa linya ang iyang delivery. Limpyo.